Hi sa mga nanonood, nandito tayo ngayon sa loob ng sasakyan namin na second generation Innova 2010 model, at ayusin natin ang problema nito sa gauges niya, yung backlight. Ayan, nakikita nyo, wala siyang ilaw. Yung ibang mga gauges niya, hindi nakikita sa dilim. Yan lang nakikita, yung fuel. Dahil napundi na po, bumigay na, hindi na kaya. At, sige, simulan na natin ang pag-ayos. Ayan, sa mga nanonood, tinanggal ko na yung panel niya. Dali lang naman tanggalin. Pinaps up ko lang, hinila ko rito sa bandang ilalim. Pati dito, hanggang dito, hinila ko lang, tanggal na. At ayan, makikita niya rito, pag tinanggal natin yung panel na to, is yung OBD port ng sasakyan nyo para sa pag-i-scan ng trouble codes. At itong mga fuses, ayan, kikita yung mga fuses. At susunod natin tanggalin ay ito. Ayan, may tornilyo po siya dito. Gamitan lang natin ng maikling Phillips screw at subukan natin tanggalin siya nang hindi tinatanggal itong dashboard. Okay, try natin. At ito po yung natanggal galing dito. Plastic grommet yata ang tawag dito, para siyang screw pang lock. At ngayon, umpisa na natin tanggalin ang bar panel na to. Yan, nahila ko na siya ng konti rito. Yan, nakita nyo. Yan, nagpops up na siya, mga sir. Nakita nyo. Dito, tanggalin muna natin yung susi. At hilahin natin ng konti rito. Sungkitin ng kamaliri. Ayan. Tingnan natin kung kaya natin tanggalin. Ayun. Ayun, nakita nyo. Nag-pops up na siya. So, pwede siyang matanggal ng ayun. Sumasabit siya dito sa tingnan natin, mga sir. Ayun. So, ganito pala, mga sir. Kailangan natin tanggalin to. Itong, ano, ng steering wheel. Yung cover niya, plastic cover. Cover niyang plastic. Tanggalin natin muna to. At bago natin makalas ito. Kasi sumasabit siya, mga sir. Pero try natin baba. Ayun. Ayun, tingnan natin kung matanggal. Hindi pa rin. Masabit yung bandang taas, mga sir. Masabit. Ayun, ito yung sumasabit. So, tingnan natin. So, ayan. Uy! Mga sir, natanggal ko na yung steering cover niya. At yun, tatanggalin mo lang yung tornilyo dyan sa ilalim. At yan, tanggal na. Iangat lang natin muna ito para hindi na siya sasabit. Yan, lagay natin dyan at matanggalin natin ang cover. Yan. Yan, ay, ilaw. Yan, ilaw, tawa. Ay, sama yung mukha ko po.
sir. Natanggal ko na ang yung ano niya, cover. Ayan. Natanggal ko na siya. Kita nyo. Nagawin ko ng para na matanggal. Nang hindi tinatanggal yung steering wheel. Mag-ingat kayo mga sir sa pagkatanggal kasi baka ma-damage yung ating ang inyong mo yung switches nyo rito. Kapag na dahil plastic lang yan, may tendency mabasag yan habang ginagawa nyo. Maring ma-damage. Dahil plastic lang siya. Yan, plastic lang siya. Sige. Ang susunod naman na gagawin ko ay tanggalin ang tatlong tornilyo. Yan. 1, 2, 3. At tanggalin yung wire. At may ilalabas na natin ang speedometer. Ayan mga sir, natanggal ko na yung tatlong tornilyo dito. At tanggalin na natin siya. Huwag nyo munang hilahin at may wire yan. Yun ang kailangan natin tanggalin. Ito mga sir. Ipitin nyo lang dito sa pinaka-tab nya rito. Maipitan. Tapos sabay iangat nyo. Pag naipit nyo na. Huwag nyo hilahin dito sa wire na to. Dito sa pinaka ano niya katawan ng pinaka connector. Ayan, tanggal na. Ayan. Okay. Ayan na siya, natanggal na siya mga sir. At bubuksan na natin siya para makita na natin kung ano yung nasa loob. At mapalitan na natin yung kanyang backlight. Yung ilaw dito, ilaw dito. At hanapan natin siya ng pyesa. So tinanggal ko na rin yung tornilyo mga sir. At tatanggalin natin to. Ayan. Ayan yung PCB board nya. So kapag tinignan mo rito sa harap nya, itong mga dial mga pointers nya is parang ito yon, yung apat na yon. So need natin siyang i-access. Tanggalin natin itong mga lock nya. Ayan, mga lock. Para matanggal natin yung board. Hindi natin siya pwede tanggalin dito basta-basta kasi may nakakabit yung mga dial, ano yan, pointers. Dial pointers. Nakakabit yan dito.
Tanggalin ng pointers, lahin. Mag-iingat, baka putol. Medyo na damage natin yung that's okay. Ayan mga sir, natanggalan natin yung mga pointers, yung panturo. Ayan, tanggalan natin. So, sinungkit na lang natin siya. Pero, not recommended yung ginawa natin kasi nagagasgas yung pinaka dito niya. So, maganda siguro kung mayroon plastic na panungkit. Nagagasgas yung pinaka parang screen ng ano nang sa ilaw, may parang ano siya. Yan na yung mga gasgas natin. Kikita nyo. Yan dito wala. Hindi natin nagasgas to. So maganda 'yon pang kailangan yung para ng pagdi-distribute ng liwanag sa ating pointers. Kailangan meron siyang screen para hindi ganoon malakas yung liwanag. Ayan, tatanggalin natin siya. Makikita nyo yung ating LED. So LED pala siya, hindi siya katulad ng dating mga ano,
mga dating ilaw na na bombilya talaga. Siya, mga LED, SMD, LED. SMD type. So, yan. Gagawin natin mamaya is check natin kung may voltage ang bawat isang LED na ito. Kasi ito, mga pundito, posible naman lahat sabay-sabay silang napundi. So, tingnan natin kung anong magagawa natin. Ito, okay. Yan, okay ito. Ito, okay, LED. Yan, napakaliit niya. SMD type ang tawag dyan, mga sir. Yan siya, oh. Yan. Napakaliit. So, need pala natin mag-soldering. At desoldering nito. Yan. Dun. Ang problema nito, saan tayo makakahanap ng ganitong LED? Yan. At ito na siya, ikakabit natin uli sa kanyang connector niya para matesting natin, mga sir, kung pero need natin balik siguro yung kanyang mga i-home natin yung kanyang mga needle pointers, home natin para sigurado walang problema at baka hindi siya naka yan, home na yan, matigas na. So kabit muna natin siya sa ating connector niya, dahan-dahan lang at yan. Ngayon tong kanyang button stud niya, pinaka button ito, ingatan to na baka maputol at susiyan na natin. Eh actually hindi na kailangan susiyan, so pwede siyang, meron siyang ilaw. Okay, kita na natin, mga sir. Ayan, gumagana yung ilaw niya. Ito. But, ito mahina na. So, yun nga. Parang end of life na nila. So, ang gagawin natin, mga sir, check natin yung voltage ng pin nila. Gamit tayong tester. So, ilagay natin sa voltage. Ito. DC, auto DC. Tapos ilaw natin para makita nyo. Oh, may ilaw na. Ay, may first light. Wala siyang backlight. Ay, may pa kami. Oh. Kitang-kita na. So, sapatin natin. Siguro din yung pag nagsusukat, wala tayong tatama na ibang ano. Oops. 10.8 volts. Nabasa natin sa isang LED na to. So need natin yon sa paghanap ng LED kasi gano'n tayo sa online. 11.65, so malapit sa 12 volts.
5 volts. 5 volts. Oh no, magkaiba yung voltage. Ayan, talasingan natin at tanggalin muna natin yung mga LED at hanapan natin ang bagong pyesa. Okay? Ano pa? Oh no! Oops, nalaglag na yung CD. Stop mo na pa. Ayan, nakikita niyo yung LCD niya. At natanggal, nalaglag siya nung tinanggal ko. Stop mo na pa. Nakikita niyo po yung kanyang pyesa. Meron siyang microcontroller dito.